3 viewer. Ingat Amip and friends, sabi natin Mayang. Salamat po Ate Mayang. Napunos ka rin. Ito ano mo? Kasakay lang namin natin Mayang. Ito ano lang pala. Ayan, nakalive ako. Gumawa ko ng improvise na ano, plastic. Walang stand na dala eh. Plastic lang. Hello sa world viewers na kami. Malapit yung pamasahe. 1.5 yung isa. Bali 3K kami. Pero hirap sumakay talaga. Paunahan sumakay. Daming nag-aabang na pasahero.